Sala sa is kasama si Alex Santos. Maghahatid sa inyo ng mga eksplosibo at eksklusibong mga balita at panayam sa mga taong may alam sa mga kontrobersyal na issue na siyang magliliwanag sa mga mahalagang usapin. Kaya tutok lang sa IC Sala sa is. Dahil rito, ikaw ay tiyak na magiging wise. IC Sala sa is. Magandang umaga mga kaibigan, hindi man marapat at hindi natin kasama si Alex Tisoy, ang pumapalit naman po sa inyo yung apo ni Ben Tisoy, Edwin Eusebio mga kaibigan, ang inyong mga kasama sa mga susunod na sandali sa kabuuan ng ating program. At ang sabi nga ay nagtataka marahil kayo, ano ba itinutulog ko? Tayo tulog manok, kami ni paring Winner Contihino. At nung tumunog yung cellphone ko nang tumawag sa akin ng eksakto 5 o'clock, manggagaling ako ng QC. Sabi ko, may mangyayari itong di maganda. Ay, ako'y agad nag-shower na. Habang tunog na tunog yung cellphone, hindi ko pinapansin. Sabi ko, bayaan mong si Hiyas ay magmarokulyo. At kinakabahan. Wala daw si paring Alex dahil isang hula ko dyan. Kung bakit wala si paring Alex. Hanggang ngayon sinasabi ako yung magpa-check up. May punto na ang paring Alex, nawawala yung boses . Yung puntong talagang walang nawawala yung boses. Sigit lalo na pagod o na-stress. Pare, pa-check up po na yan. At yan ang ating bread and butter. At hanggang mamaya ho, tayo magkakwentuhan muna sa kabuuan ng ating program. Hindi ko man po maabot ang wika nga natin ni Witness at ni paring Alex. Tayo po naman ay magpo-program in our own little way kasama si paring Winner Contihino. Ito ang IC sa alas 6. IC sa alas 6. Mag-aating sa inyo ng mga pangunahing balita, paksa at impormasyon kasama mga reports ng ating mga kasama. Siyempre pa ang ilang mga piling panayam at update sa mga kaganapan sa mampumpanig kayo ng bansa naroroon at worldwide sa mga makabagong radio. Yan po yung sa pamamagitan ng inyong telepono. Bubuksan ko yung aking FB kasi ako hindi na nag-FB. Nipapatay ko yung FB ko kasi magkaminsan hindi ko naman nilalagay. May ibang lumalabas. Ha? At mas mainam na para tahimik ang buhay ko, nipapatay ko na lang every paring Winner. So ano ang mga pangunahing headlines na ating po namang pagbibigyan, pagtutunan ng pansin later on? Siyempre, binabanggit na ho mga kaibigan yung magiging kalalagayan ng ating po namang labor sector, lalo na labor force, should I say, yung ating mga manggagawa. Dahil medyo tayo maapektuhan ng lockdown, paring Winner. Higit lalo pa yung mga arawang sumasahod. Mga taong yon arawang sumasahod, pero araw-araw din po namang kumakain. Paano kung hindi sila sasahod, pero araw-araw pagkain nila? Hindi mo pwedeng itigil yung pagkain, ano ho? Kaya't ang Malacanang, umaasang sa huling lockdown na 2 linggo na ECQ sa NCR, ay naglaan nga ng 13 billion pesos. Bilang ECQ o ayuda sa mga taga Metro Manila. At yan ho mga kaibigan, ang isa sa mga ibibigyan natin ng kaukulang follow up later on sa probably sa ating mga interviews habang kayo ho'y nandiyan. And syempre pa, yung mga reports ng ating mga tagapagulat sa DWIC, ating mga regular reporters, kasama ang ating mga Metro Patrollers, kaya din naman ang ating mga provincial correspondent mga kaibigan. IC sa alas na is. Ang World Health Organization, for your information, ay nagbabala ng mas malakihang maiiwang bakas nitong tinatawag na Delta variant. Maraming paluluhain ito at magiging masakit daw para sa marami. Samantalang ang mga otoridad o mga health authorities in particular ay kinukumpirma pa kung merong tinatawag na community transmission na ng Delta variant sa bansa, ang World Health Organization, mga kaibigan, kahapon ay hindi ho inaalis. Hindi dinidiskwento yung posibilidad na marami pang hindi na detect na posibleng tinamaan ho ng variant na ito. Ito hong tinatawag na Delta variant. At mismong si, ang nagsabi niyan, ay mismong si Rabindra Abayasing, mga kaibigan,
na siya po namang kinatawan ng World Health Organization sa bansa. Sabi niya, I cannot exclude the fact that there is limited community transmission in some places because we have very limited capacity for whole genome sequencing. Yun ang mahirap, ano ho. At ang mahalaga ay tayo hinaharap natin itong pangarap na ito. At sabi nga ng WHO, what is important is that we take a risk-based approach in trying to minimize the potential further spread of the virus. At atin po namang sinasabi, mga kaibigan, ang pakiusap lang naman ng mga kinauukulan, for the meantime, ay sumunod muna ho tayo dun sa tinatawag na protocol na pag-stay home, pananatili muna sa mga tahanan, dahil ito ho ay kalabang hindi natin nakikita. Kaya ang ating mga otoridad ay medyo talagang hirap na hirap din naman, mga kaibigan. Being a leader, ito ho, pagsubok na ito, isang malaki na namang dagok sa liderato ng ating Pangulong Duterte. Marahil ipinaramdam ng poong may kapal sa Pangulong Duterte na mayroong Diyos. Kung nyo maalala, way back then, sabi ng Pangulo, sa nangyayaring ito, parang kinukustyon ko ng may Diyos ba talaga? Sa nangyayaring ito? Magka minsan, sabi ka ni Senyor Pacheco, binibigyang laya yung mga devil's advocate na yan para ipadama sa atin na at the end of the day, meron tayong lalapitang isang higit na makapangyarihan, ang Diyos na may kapal. I see! Sa alas 6! Ano pa mga balita, mga kaibigan? Siyempre pa, yung ating mga palagyan taga-subaybay. Buksan natin ang ating FB Live at baka nagbago ang aking password. Sana hindi. At kung hindi naman nagbago ang aking password, edi mabubuksan ko yung aking Facebook para tayo yung magkasama-sama, mga kaibigan. Ayun, bumukas. hindi nagbago ang aking password at tayo magkakasama pa rin sa kabuuan ng ating pag-uugnayan sa palatuntunan. At ang Amerika, itong kanilang donasyon patungkol doon sa bakuna, ang naging dahilan pala, kaya pala medyo lumambot ang puso ng Pangulo laban sa mga Amerikano. Huwag niyo maalala, di ba, nung pag-upo ng Pangulo, nakita yung tapang niya at sabi niya, itong mga kanon, di naman tayo alipin ito eh. Pero kaya pinalayas niya yung mga mga kanon, alis na kayo dito, di ba? Pati yung minente niya yung patuloy na pag-alis ng mga Amerikano, yung BFA, sinuspending niya. Then all of a sudden, parang ihip ng hangin, tulad ng ihip ng hangin kagabi, pagkalakas-lakas, naramdam mo ba ihip ng hangin kagabi kayo na? Pag akong pinatulog ng hangin na yun, umuugong. At sabagay, ugong pasig dyan sa kabila. Sinasabi ng Pangulo na yung nagpalambot sa kanyang puso ay itong donasyon ng Amerika. Ibig sabihin talagang hindi ho tayo natitiis ni Uncle Sam. Dahil tuloy sa pagbibigay ng donasyon sa kabila ng mga pasaring at matindi at masasakit na salita ng Pangulo laban sa mga nangangasiwa sa Amerika. Pero at least, patuloy nilang binibigay yung kanilang donasyon at medyo nagpalambot naman sa puso ng Pangulo. Ang sabi ng Pangulong Duterte, yung COVID-19 vaccine donation mula sa Amerika ang kumumbinsi sa kanya para i-retain muna itong visiting forces agreement sa pagitan po naman ng dalawang bansa. So let's thank them. I gave them concessions. I consider the continuance of the BFA. Pero sa bagay, tama naman ang punto ng Pangulo dyan sa BFA. Ano ba ginagawa ng BFA? Magpa-practice ng baril-barilan, gira-girahan. Bakit kanina ba tayo makikipag-gera? Sabi ng Pangulo, di ba? At bakit yung pag-gera ang ating gustong i-maintain? Samantalang maraming dapat mabuhay ang gera, pumapatay yan, mga kaibigan. I see! Sa alas 6! Sa mga nagtatanong, of course, bagamat tuloy-tuloy ang pagbibilang sa latest tally as of August 3, kahapon po ito, ha? Pero siyempre, patuloy ang pagbilang, definitely nadagdagan po ito. Pero sa latest tally, ang confirmed deaths bunsod ng COVID-19 ay 6,879. At yung kumpirmadong COVID cases ay 6,879. Ang kumpirmadong namatay ay umaabot na, mga kaibigan, Sus Mario Joseph, marami-rami na rin, no? Yung bago pinakahuli
ay naglalaro ho sa 50, 48 dito eh, definitely nadagdagan niya Kuya Winner. So nandun lang sa more or less 50 ang kabuang bilang ng mga namatay, lumagpas na ho yan sa 28,100. At yung mga recoveries, yung bagong nakagumaling ay nasa 6,337 as of last night, at umabot naman sa kabuang 1,000,000 at kalahati, 1,521,263 in particular, in exact number, yung mga gumaling. Marami namang gumagaling, Kuya Winner, kaya huwag mong paghahawakan yung dibdib mo. At ang kabuuan, mga kaibigan, ng COVID cases sa bansa ay nasa 1,612,541. Ayan, ang update na nakatalaho ngayon sa ilang mga journals, mga kaibigan. At ilang pa rin sa mga karagdagang balita, I see! Sa alas sa East! Okay, at copy natin mga kaugnayan si MMDA Chairman Ben Harabano, sapagkat sinasabing itong MMDA ay may mga kaukulang paghahanda na ginagawa para ho dito sa ikakasaho ng mga ECQ. At ang MMDA ang mga ngasiwa dyan, kinumpirma na yata ni Chairman Ben Harabalos na naglaan sila ng pondo, particularly kung paano pagagalawin yan at kung paano ang naging kasunduan ng mga metro mayors, mga kaibigan. Ano? Samantala, sinasabi ko sa report, 13.1 billion aid ang inilaan para ho dito sa 10.7 million residents na maapektuhan ho naman ng enhanced community quarantine. Ang pamahalaan ay maglalaan pa ng higit pang 13 bilyong piso as aid, bilang tulong po sa mga apektadong residente ng National Capital Region na inilagay nga sa ilalim ng pinakamahigpit na enhanced community quarantine. Yan mga kaibigan, from August 6, that will be on August 6, Biyernes po yan, at hanggang sa 20, nangangahulugan na ilang dalawang linggo yung sakto 14 days, mga kaibigan. At sinasabi po dito sa report na kabuang halaga na yan, 13.1 billion, ay ibibigay sa 10.7 million residents ng Metro Manila, is 13.1 billion. Kung kinakailangan daw magbigay pa ng mga forms of financial assistance dala sa ECQ, ay gagawin from the windfall collected by the Bureau of Treasury, ang sabi ni Secretary Roque. Nakita ho natin na sadyang may perang pamahalaan, at kung magagamit ng maayos, lahat ho tayo makikinabang at hindi naman tayo magugutom. Noong mga kapanahon ng matindi ang katiwalian sa bansa, eh nagtataka tayo, napakaraming mga kababayan natin ang nagugutom. So, alam niyo ba, mayroon natutuwa sa mga na ganitong nangyayari? Yung lockdown, ECQ, may natutuwa ho. Alam ko sino natutuwa ko, yung winner? Yung mga less fortunate nating mga kababayan. Yung mga nasa sakali na kahit sa maghapon, kahit isang kilong bigas hindi makabili, abay dito nakakatikim sila. Oh, kahit pa paano, parang nagkapantay-pantay. Ba't nasa yaran ng sinaing? Nasa yaran ng kanin, yung kanilang sikmura at ulam, kahit man laang noodles o sabi nga natin ay tawag dito, noodles at sardinas. Yung iba, nag-iinit pala ng sardinas, yung para makatipid, iniinit yung sardinas, yung lata, pinapatong sa sinaing. Maganda yung mga estilo na yan. Ano? At syempre pa, ang medyo hirap ngayon ay pagtatrabaho ng ating mga local government units. And we admire you. Sana ho itong pandemya na ito ay sadyang magamit natin sa intensyong makatulong at hindi magpapogi, ha? Bato-bato sa langit, kasi mayroong ilang mga ganyan, sinasamantala ang pagkakataon, pati pagpapapogi. Baka mas maging abala pa kayo sa paglalagay ng pangalan nyo dyan sa mga sardinas, sa mga kahunang noodles. Tigilan nyo na yan. At ayon-ayon ng Pangulo yan. Kahapon nga, nag-viral yung isa sa napabilib ako ng Pangulo dun kahapon eh. Medyo nag-blush si Governor Bichara dun sa Bicol. Kasi may mga donasyon, di ba? Eh, meron silang ilalatag na tarpulin yata sa likod ng Pangulo at pasasalamat pa. At saka binibidyuhan. Nagalit ng Pangulo, tama na yan, tama na yung mga ganyan. Saka yung mga photo ops, yon. Ayaw ng Pangulo ng mga photo ops na pagbibigay na ganyan. Medyo nag-blush si Governor Bichara. Pero yun ay pagpapatunay na sabi nga ng Pangulo, ito namang perang ating ginagamit at ginagalaw ay galing sa ating taong bayan. Sa buwis nyo ito eh. Bagay na pag ganun ho't nararamdaman ng taong bayan,
yung sinseridad ng namumuno, eh, wari bagang kahit nagugutom ka, parang hindi mo nararamdaman dahil alam mong may nagmamahal sa'yo. 17:07 makalipas ang 6 o'clock, babalik kami makalipas lang ang mga patalastas. I-C! Sa alas sa East! D-W-I-C! I-C! Sa alas sa East! Nagpapatuloy ho ang palatuntunan ni parang Alex Santos, IC Salasais, di man marapat si Edwin Yusabi muna ang inyong nakakasama sa patuloy na paghahatid ng mga balita at impormasyon. Of course, katuwang ang ating mga reporters later on at ang mga possible interview habang tayo ho'y nakakakwentuhan. Kagabi ho'y medyo laman ng balita yung panawagan ni Senator Manny Pacquiao na sana'y tulungan na siya ng mga inaukulan, particular ng PNP Cybercrime Lab o Cybercrime Division, should I say. Dahil dito sa paglaganap ng mga trolls, maging senador, binabanatan na itong mga trolls na ito, no? Kamusta na? Ayun, may batas naman tayo, no? Anti-cybercrime law, di ba? Pero humihingi na sa klolo ang ating senador Manny Pacquiao na imbestigahan yung may-ari at administrator nung humigit kumulang 27 social media accounts at website na marin nagpapakalat ng maling balita na nag-uugnay sa kanya doon sa umano'y maanomaliyang multi-billion peso sports complex project dyan sa kanyang home city sa Sarangani. Naku, yan mga... kaya magkaminsan may dapat ka rin ipagpasalamat, Kuya Winner, pag ikaw ay medyo hindi gaanong teki. Pero wala ka rin magagawa, eh, no? Para kundi sundan mo talaga yung panahon at teknolohiya. Bakit kanyo kahapon? Si Kuya Winner, dapat alas 12 lang umuwi na yan. Umuwi kagahapon, alas 6 na lang gabi. Bakit? Abay, medyo sila hoy merong, kumbaga sa abogado, merong continuing legal education. Sila ay may continuing legal engineering study kahapon. Dahil may isasalang na ho kaming maganda, ano, pero suspend na muna natin. On that very day, ay atin po namang pagtutuunan ng pansin, eh, ito muna mga balita. Pero may mga surprise kami sa mga darating na araw, ano ho, mga kaibigan. Yan ang pinagkabala ni Kuya Winner. Kaya Ate Evelyn, huwag kang mag-alala. Kahapon ay kasama namin hanggang hapon dito si Kuya Winner Contino. Ayan, umiinom na tuloy na. Niniinom mo. Pampalis nervyos. Anyway, 6:21 mga kaibigan, 6:30 daw yung scheduled interview ni Hias. Gandang umaga kay paring Engelbert Apostol na nakikinig din sa atin mamaya. Thank you. At sige partner, sabihan ko yung aking anak dyan sa iyong sinasabi. Ano? Anyway, 6:22 mga kaibigan, as we moving on, at si Pangulong Duterte ay patuloy ang pagbibigay ng sabi nga natin admiration, papuri dito ho naman sa isa sa kanyang kalihim si Public Works Secretary Mark Villar, na marami namang pinatunayan being the secretary ng Department of Public Works and Highways. Nakita naman ninyo yung mga modernong daanan natin ngayon, ano? At dito sa ibinigay na komentasyon ng Pangulong Duterte kay Villar, matapos na iharap ng DPWH yung accomplishment in the last 5 years sa kanyang lingguhang public address, mga kaibigan. Sabi ni Pangulo, thank you, Secretary Villar. You know what, all of you are top performers. But in terms of largest projects, of course, it will always be DPWH. Ang galing mo, sabi. You are brilliant, sabi ng Pangulong Duterte kay Mr. Villar, kay Secretary Villar. My problem is, if you run for senator, if you are no longer in that executive department, you are really working. Ayan. Sayang, ano? Ay, ganun talaga. Pero yung mga minomolde ng Pangulo para dun sa senatorial slot, nababanaagan na natin. Nakikita na natin unti-unti. Sisisi lang daw ang Pangulo kung tatakbo nga naman at si Senator Villar o si Mark Villar bilang senator. Siyempre, susunod na sa tapak ng nanay at tatay niya at nanalo, yung executive department ay mawawalan ho ng katulad ni Secretary Villar na working secretary. Ganun ho yun eh. Yung mga kalihim, nasa ilalim yan ng aparador ng executive, ng presidente. Sila yung implementor
ng mga batas at proyektong ipinatupad ng administrasyon. Eh kung mawawala doon sa executive department si Secretary Villar at magiging mambabata, siyempre pa, bagamat powerful din yan, pero yung executory medyo mababawasan sa kanya kahit nanghihinayang ang Pangulo. Anyway, pwede ba itong report na ito? Meron tayong isang report. Yung isda, isang progresibong grupo. Sus Maria Jose Pia, sa ayusin mo ha, dahil isang pagkakamali sa letra, delikado tayo. Isang progresibong grupo na nawagan sa pamahalaan na payagan ang humanitarian activities sa panahon ng lockdown. Ang detalye mula kay Patrol 5, Aya Yupanko. Gandang umaga, Kuya Kaya. Magandang umaga sa ating mga kababayan. Umalma ang community pantry organizer at labor group na Defend Jobs sa Philippines sa pagbabawal sa humanitarian activities sa panahon ng lockdown. Binatikos ng grupo si Lieutenant General Ephraim Dixon, Commander ng Joint Task Force COVID Shield, sa pagsasabing maaari lamang isagawa ang humanitarian activity kung ito ay autorisado. Ayon kay Christian Lloyd Magsoy, tagapagsalita ng Defend Jobs Philippines at organizer ng Matimyas Workers Community Pantry sa Sampaloc, Maynila, na sa halip na pagbawalan sa pagtulong, dapat ay hikayatin ang pamahalaan ng mga mamamayan na magtulungan sa anumang paraan, lalo na't dumaranas ng krisis ang sambayanan. Iginit ni Magsoy na hindi makatao na ipagbawal ang humanitarian activities, lalo na't nasa panahon ng ECQ. Naniniwala si Magsoy na habang hindi patukoy ng pamahalaan kung saan uhugutin yung 1,000 hanggang 4,000 pisong ECQ cash aid, ang mga mamamayan niya ay patuloy na umaasa sa tulong ng bawat isa. Payo ng grupo sa JTF COVID Shield na ang pinakamabuting gawin ay payagan at kilalanin ang mga individual, mga grupo at institusyon na nagkakaloob ng tulong sa mga mamamayan sa panahon ng pandemya. Una nang inihayag ng Matimyas Workers Pantry na magsasagawa sila ng mobile pantry sa loob ng 2 linggong ECQ sa National Capital Region o mula August 6 hanggang 20. Ito yung Patrol No. 5, ay Yupanko ng ulat, simple method ng lakas. WIC. Thank you, Aya. Yan mga kaibigan, ang speaking of community pantry, ano, yung community pantry organizer, dapat po kayong makipag-coordinate sa local government units para matiyak, sabi nga, to ensure yung house-to-house distributions ng mga goods, ng mga pantulong na yan, sa panahon ho ng community quarantine. Ang nagsabi niyan, bukod sa report ni Paring Aya, si MMDA Chairman Benhar Abalos, kung gusto niyo daw makatulong, lumikha tayo ng isang magandang sistema para sa paghahatid ng mga bagay na yan, yung goods na yan, sa mga bahay-bahay. At sa ganyang kaparaanan, yung mga tao ay hindi nalalabas. Ano ho? Kung gusto niyo talagang mag-contribute, ito nga, gumagawa na ng kaparaanan si Chairman Abalos. Siguro kung makakausap natin later on, may pailiwanag niya ito, no? Ang sabi niya, itong community pantries could become super spreader. Kung ang mga tao ay patuloy na pupunta doon sa kanilang mga lugar, diyan sa mga naglalatag ng pantry, at alis doon sa kanilang mga tahanan, ano? Sa halip na pumunta na lang sa bahay yung mga magbibigay, total kusang loob yan, di ihatid muna. Samantala, yung mga labor group niyang Defend Jobs Philippines ay pinoprotesto nga ho yung plano ng Joint Task Force COVID Shield na ipagbawal yung humanitarian activities gaya ho ng community pantry sa panahon ng lockdown unless authorized. Yan mga kaibigan. Thank you Kuya Aya, at least na isegue ko rin dun sa hawak na hawak kong item yung report. Mukhang nagkakaugnay ang ating psyche. Nagka-vibes tayong pareho at nagkasunod ang ating balita at impormasyon. Yung ating mga taga-Makati mga kaibigan, umaabot na daw ho sa 24,352 ang mga fully vaccinated na mga Makati senior. Ay, yung mga kumpadre at kumare ni paring David Oro. Abay, may mga bakunado na. yung mga kaka ni paring David, at least 24,352 fully vaccinated senior citizens sa Makati ang nakatanggap na ho ng bakuna. At bukod dyan,
Meron pa. There's more. Ano yun? May 1,000 pesos pang gift certificate. Ayan. Galing ho dyan sa kanilang alkalde. Yan po naman sa Makati sa katawan ni Mayor Abby Binay. Ito pong insentibo ay isa ho namang kaparaanan ng city government para kahit pa paano ay mabawasan, maalis ang pag-aalinlangan ng mga kababayan natin nasa Makati, yung kanilang vaccine hesitancy, especially yung mga nagkakaedad, mga may edad. O sa dati kasi mga matanda na, kuhanin ko pa yung bakuna. Okay. Ganun ho, kinakailangan ninyo yun, lolo, lola, magpabakuna pa rin dahil, ika nga, huwag nating hadlangan yung ikabubuti ho ninyo. Eh kung kayo ho ay mapasama, matanda na ako. Hindi ho katwiran yung matanda na kayo. Yun ay bahagi ng ating po namang pagsunod din sa ating po namang mga namumuno. Di ho ba? It's also biblical. Anyway, mga kaibigan, babalik kami ni Kuya Wener Contihino samantala, Philippine Standard Time, alas 6:30 in punto. I see. Sa alas 6. Alas 6.33 toho ng morning. Baka kayo'y meron pa mga dapat na sikasuhin, i-close na mga deal sa inyong trabaho. And of course, ano't ano pa man na inyong mga pinagkakaabalahan. Better yet, bawo na ho kayo mga kaibigan. Medyo maganda naman at sumilip naman ang araw. Bagay na pwede natin gawin ang ating mga activity in early morning. At nasa linya ho natin, isa sa mga kaibigan ho natin at talaga namang napakadali hong makausap, matawagan, si Secretary Silvestre Bebot Bellio III. Secretary Bebot, magandang umaga po sa inyo. Ay, Edwin, magandang umaga po naman. Pasensya na ho at naabala namin kayo pero malapit nang i-implement yung panibagong lockdown na naman at the same time. At syempre, maapektuhan dito yung ating mga minimum wage earners, yung ating mga daily wage earners. Meron ho bang kaukulang ayudang ibibigay, particular ang Department of Labor, Secretary Sir? Sa formal workers, Edwin, ay humiling kami ng additional budget na para ibigay sa kanila sa loob ng 2 linggo. Kasi ang inaasahan namin ay maapektuhan mga 300,000 to 400,000 na kapag mga cash. Mm-hmm. Kaya kami ng ayuda para maibigay natin sa tulong sa mga manggagawa. Mm-hmm. Oo. So makatitiyak sila na may tulong na manggagaling sa inyong pong departamento. Sa paano paraan ho natin maipamamahagi ito, Secretary Bebot? Actually, ang mangyayari dyan, Edwin, ay bibigay sa amin ng mga employers nila opportunities. Tapos ipapadala namin yung tulong na 5,000 to their employers. At employers din. O kaya, ang idiretso namin through remittance. Aha, kamukha nung mga naunang lockdown natin na ipinadala doon sa ilang mga remittance agency o agent, ano, Secretary? Tama po yan. Tama yan, Edwin. Through remittance center para mabilis at sigurado makakarating sa kanila. So where are we now? Planchado na ho ba sa itong gagawin nating paglalatag ng tulong na ito sa ating mga laborers? Where are we now? Planchado na ho ba itong paglalatag natin ng tulong sa mga labor sector, particularly sa mga manggagawa? Na pinpoint na ba natin yung talagang kinakailangan ng dagliang ayuda, Secretary? Hello? Hello? Naputol ang linya ni Secretary Bebot Bellio. Anyway, at 6:35 mga kaibigan, ipagpamanhin po ninyo, ganyan kaganda yung telco natin eh. Sa mga panahon ito na hindi na nauuso landline at cellphone na, nalubak lang yata, Secretary, na wala na kagad yung linya. Napapailing tuloy si Kuya Winner eh, at excited pa naman doon sa pipindutin niya sa mga susunod na araw eh. Nakabisado mo. Madali lang. Ang dyan, Secretary Bellio. Sec, yung binabag ito natin, nakalatag na ho ngayon kung paano natin ipamamahagi yung ating ayuda, higit lalo na doon sa mga isang kahigsang tukang mga labor, nasa labor sector, Secretary. Tama po yan na isahan, inaasahan namin na makakuha tayo ng additional budget para sa kanila at sisikapin natin na makarating sa kanila at the fastest possible means, and that is through their employers or through remittance center.
Ayun. May lumalabas na balita at report itong Philippine Statistics Authority, PSA in particular. Marami daw mga Pilipino ang naghahanap ng karagdagang trabaho ngayon sa gitna ng hindi gumaganda o deteriorating na kalidad ng hanap buhay sa bansa. Nakarating ba sa itong report na ito ng PSA, Secretary? Tama po yan. Tumataas talaga yung unemployment rate natin. Normal naman yan kasi ganitong mga ECQ, yung mga strict pa, health protocols, talaga maapektuhan yung ating mga manggagawa. Mm-hmm. Pero having said that, umaasa pa naman tayo, halimbawa after these 2 weeks of ECQ, gagaan ang mga health protocols, inaasahan namin na marirecover yung ating employment rate. Mm. Pag ganito mga pagkakataon, syempre kayong mga kalihim ng aparador ng Pangulo ay nagkakakwentuhan, nagkakausap. Meron kayong koordinasyon, particular ka, ang Labor Department, syempre agad makikipag-coordinate yan doon sa isa pang departamento, which is I think ang malaking nakatutong. DTI. DTI at Department of Agriculture, Secretary. Yes, pero hindi lang yun, Edwin, no? We have what we call yung National Employment Recovery Strategy. Ah, may ganun. Ito yung all agency effort. Sabay-sabay mag-create kami. Ang target namin is to create 1 million job openings. Within the year. Yun, yun ang aming target ngayon yan. Mm-hmm. Kanya-kanyang kaya para makapag-create ng trabaho. Mm-hmm. O para sa ating mga manggagawa. At syempre, yung mga manggagawa na yan, yung nando sa pinaka, sabi nga natin, mababang level ng ating lipunan, yung sabi nga natin, mga padre de familia, makasurvive man laang. Nakikita ko nga, pag ganito mga pagkakataon, nakikita ko dumarami mga kaminero niya sa kalsada. Tama yan, Edwin. Ang ating target dito, yung mga minimum wage earner. Mm-hmm. Oo, kailangan bigyan natin sila ng sapat na ayuda para hindi naman sila masyadong maapektuhan dito sa pandemic na ito. Mm-hmm. So, bukod ho dyan, Secretary, may mga pagpupulong pa ba kayong gagawin in the next few days bago implement itong hard lockdown so far? Meron kaming meeting mamaya. May mga magme-meeting. Una-una ako, sino yung mga upper. Pangalawa, yung siyempre, ipa-follow up namin yung request natin for additional budget para sa mga formal workers natin. Kailangan mabigyan sila ng tulong, Edwin. Opo. So kung wala pa, kung di ko man naitanong at may kayo nais nyong iparating sa ating mga kababayan, sir, nasa inyo po pagkakataon at definitely tatawag kami sa inyo within the day o sa mga darating pang araw, Secretary. Okay, Edwin. Unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo, sa inyong istasyon. At nabigyan kami ng pagkakataon ay parating itong mga impormasyon na importante sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga workers na maapektuhan itong two weeks of ECQ. At nais ko rin pong hilingin sa ating mga kababayan, lalo na yung mga magagawa, kung meron ng bakuna, magpabakuna na po. Huwag po tayo namimili ng bakuna, pare-pareho po yan. Oo. At pangatlo, Edwin, alam mo na may nag-hack ng aking Facebook. Ay, pareho tayo. Oo. Pareho tayong pogi, Secretary. Yung Silvestre Bello di Petion, wala akong ganung account. Ayun. Oo. At saka na kung merong mang humihingi ng donation para sa community pantry daw, wala po akong community pantry. Uh-huh. At saka meron ding humihingi ng donasyon dahil tatakbo akong senator. Hindi pa po ako nakapag-decide kasi ang iniisip natin, inaasikaso natin itong problema sa pandemya. Uh-huh. Wala muna politika, kaya huwag po kayo naniniwala sa mga taking request na yan. Pero ikaw, meron ka talagang FB? May FB ako, pero hindi yun. Hindi yun. Sa mga close friend mo lang ibinibigay yun, yung FB mo. Opo, tama po yan. Tayong dalawa, i-friend mo ako, sir. Sige. Okay. Thank you po, Secretary. Thank you po. Secretary Silvestre Bello III. O, kaingat kayo, ha. Baka may mag-text sa inyo na Silvestre Bello III. Tapos, nangihingi ng mga donasyon at sa ating kandidatura. Hindi ganyan tao yun. nakasama namin si Secretary nung huling election nung bago mag-election last nung itong huling election the previously yung panahon na kumandidato si Manong Jason Sa.
sila magkakasama sa partido noon eh. Kaya medyo nakakakwento kami ni Secretary Bebot. Well, nako, kaingat po kayo ha. Ayun, nahack daw yung Facebook account ni Secretary Bebot Belio doon sa kanyang pakiusap sa atin. Huwag kayong basta-basta sumasakay dyan. 3.76 million Pilipinos jobless ang lumalabas sa report at sabi nga ho ng ating kalihim, eh pinag-iisipan nila ngayon kung paano matutulungan man laang higit lalo pa yung ating mga sangkay-sangtokang nasa labor sector na kahit paano wag man lamang mawala ng trabaho at may pagkaabalahan man laang at kapalit ng kanilang konting pagsusumika, paghihirap ay masuklian yung kanila po namang ginagawa. Yan po yung mga daily earners o minimum wage earners natin, mga kaibigan. Philippine Standard Time, alas 6:42:30 segundos. IC! Sa alas 6! PWIC! IC! Sa alas 6! Kasama si Alex Sanson. Ano kaya mo ituloy? Nahihiya ka pa, yung taga-sigaw mo rin, nag-alang ka pa, parang tumingin pa sa kaliwat kanan eh. Kasama si Alex Santos. So, kanyang program po ito, mga kaibigan. Si paring Alex, so, ay medyo may tinakbo lang emergency ko, Kuya Winner. Sabihin sa'yo ni paring Alex, ano ba Winner? Ano ba nangyari dyan? pinagagalit ako na paring Alex. Kalma ka lang paring Alex Santos. Samantala, sa ilang pa ho mga karagdagang paksanang balita, alam mo si yung kapatid ko si Kapitan Andoy. Kanina nanonood daw siya dito. Napansin niya yung damit ni paring kung naman kung yung winner, alam mo pala, nakita mo pala eh, yung damit ni paring David Oro. Sabi niya, Kuya, pakitingnan mo nga kung ano, sabi niya, sabi ko, style yun. Style talaga yun. Tapos kaya nung pumasok ko dito, sabi ko, parang ganda ng style ang damit mo ha. Baligtad. Sabi niya, ay oo nga ano. Pero at least nakarating siya dito. Kasi maagang maalis si David Oro, mga kaibigan. Di ba pag di natin alam gaani pupunta natin, wala tayo sa wish show, binabaligtad natin damit natin. Di ba, le? Mamaya, inaanyayahan ko baka. Sa kanina pa ako sasalita dito, makasama ko man lang si paring David Oro sa balitaan later on. Samantala, sa ito ha, may pasabi ho si Senator Christopher Bongo. Ay katiyak, alam niyo naman si Senator Bongo, eh alter ego ng presidente ito. Senador na, pero talagang siya pag tinawag ng Pangulong Duterte, as usual, siya po yung nandoon sa likod ng Pangulo. Di ba? Naging kaya ang nagpanalo nga sa kanya, pambansang photobomber, di ba? Eh, ang panawagan ni Senator Go, tiyakin lamang na yung ayuda na ilalabas ng Executive Department ng National Government particularly, ay mapupunta yan sa mga mahihirap. Ha? Yun ang sabi ni Senator Bongo. At 13 bilyong piso ang inilaan po dyan, mga kaibigan, para ho naman maging pondo bilang cash grants sa halos 11 milyong low-income residents sa Metro Manila na maapektuhan ho ng pagbabalik sa strictest lockdown classification. Ayun ho yan sa Malacanang. Itong pondo ang will be the source from the savings. O kita nyo, kung hindi matipid paring Winner, mga kaibigan ng ating gobyerno, at hindi naging stricto sa paglalabas itong ating Commission on Audit at the same time pati ang ating Pangulo sa kanyang pag-check, eh di wala tayong natipid kung saan ang bulsa napunta yan, no? At least, yan ang sabi nga, kasabi ang matanda, kapag may isinuksok, may madudukot. Ayun, may nadukot naman po tayo. Sa kabila nitong mga tinatawag nating, sinasapit nating kalamidad at mga pagsubok, ayun ho. Kaya ang paalala ni Senator Bongo, parang presidente na rin nagsabi niyan, eh, sibukan ninyong galawin yan at hindi makarating sa taong bayan, eh, medyo tiyak na may kalalagyan kayo, particular sa kulungan, particularly yung mga, may nakulong na bang local officials? Wala pa naman yata, ano? Mabait pa rin ang presidente. Kasi ang sinasabi yata ng presidente, pag nasilip niyo may problema ito, may problema itong papel mo. O ako sa'yo, mag-resign ka na. Mabait pa rin, ano? Oh. Ay, yung ilang mga nag-resign, may hocus-pocus sigurong ginawa. Oh. Eh kung medyo may problema, eh agad na hong sinasabihan ng Pangulo. Samantala, dito naman tayo sa ilang mga local news bago dun sa mga karagdagang report ng ating mga kababayan. Ito hong ating mga local na official, particularly
Sinasabi dito sa isang report, there should be a food security action plan at the local level para daw humatiyak yung, sabi nga natin, ay kahandaan ng ating lahat pag ganito may mga nangyayaring krisis o kalamidad. Sino nagsabi niyan? Yung Quezon City Mayor. Masipag din tong Quezon City Mayor, manay sa tatay niya. Si Quezon City Mayor Joy Belmonte. Dun sa high-level discussions na isinagawa sa policies and strategies for COVID-19 recovery, yan ho inorganized ng United Nations Philippines. At itong lockdown daw talaga, sabi nga ni Secretary ni Mayor Joy Belmonte, maituturing na traumatic experience, particularly sa Quezon City. At yung local government units ay kinakailangan agad-agad. Ngayon siguro, ngayong araw, bukod dun sa kanilang pagiging abala sa pagbabakuna, dun sa kanilang mga constituent, abala naman sila ngayon, nadagdagan pa kuya winner yung kanilang patrabaho. Ito, dagdag trabaho dun sa mga mawawalan ng trabaho, tagarepa kayo ng mga ibibigay na ayuda dyan sa inyong mga constituent sa pamamagitan ng food and cash dyan sa mga residente ng Lungsod Quezon sa pagpapatupad ng unang round ng Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila. Sabi niya, it strained our resources, it should have been planned better, and we depended too much on the national government noong mga panahon na yon. Pero ngayon, anya, mukhang medyo may pinagmamalaki naman ang Lungsod Quezon dahil batay sa karanasan, meron ho silang tawag nito, natitipid at magagamit sa ganitong panahon ng kalamidad. Paano naman yung ating mga kababayan dyan sa mga probinsya? Siguro mamaya hingi natin yung update dito sa mga pamamagitan ng report ng ating mga taga-pag-ulat sa iba't ibang panig ng ating bansa, mga kaibigan. Samantala, yung Philippine National Police sa pamamagitan ng ipinarating sa ating balita ni General Guillermo Eliazar ay inutos na ho sa mga police officers ang mahigpit na pagpapatupad ng mas mahaba-habang oras ng curfew sa National Capital Region sa panahon ng Enhanced Community Quarantine, mga kaibigan. At simula ho yan sa Biyernes. At itong Metro Manila will have an 8 p.m. to 4 a.m. curfew. Sa sandaling ang pairalin po yung nasabi po namang curfew until August 20. May kagabi lang, tinitignan ko yung bintana ng aking lungga doon sa pad. Makikita mo, wala na talagang tao sa kalsada. Ibang-iba ang mukha ng gabi ngayon. Nagkaroon ng respeto tao sa gabi. At sabi ni General Eliazar, inatasan na rin ngayon mga alagad ng batas to coordinate with barangay official sa pagpapatupad ho ng curfew. Sinong tatamaan ito? Yung mga kabataang makakatiang talampakan pag natutulog ng mga magulang, text dito, text dyan, kita tayo sa ganito, kanto, kita tayo. Wala nang ganoon. Ha? Pasay na yon. Hindi na kayo po pwede maglabas-labas sapagkat tuhulihin kayo. Pag nagkataon, doon kayo pupulutin sa presinto. Nanay, tatay, andito kami sa presinto. Ayan. Hindi nagbibiro ng ating mga otoridad. With a curfew na ipapatupad, sabi ni General Eliazar, yung mga inuman dyan, yung mga gatherings na tinuturing na super spreader, ay wala muna yan. At pag kayo nakita nag-uumpuk-umpukan, talagang hihintuan kayo ng mobile ng pulis. Sabi nga natin kahapon, malamang may kabuntot ng truck ng PNP. Yung sinasakyan pag walang masakyan, doon kayo isasakay para diretso kayo dyan sa mga kampo pulisya. Sabi ni General Eliazar, hinihimog niyang publiko na sumunod muna kayo dito sa minimum public health and safety standards at quarantine protocols para nga maiwasan na itong COVID-19. Huwag na natin hintayin mangyari sa atin kamukha nun ng ganap sa India na sakali na sinusunog yung mga bangkay. Ano? At least, pero mukhang nag-tame na yata sa India. Kasi naubos na yata sila. Hindi na masakit, natutuwa natin. Pero ganun sila katigas ang ulo, ganun ho ang sinapit nilang hagupit ng kalikasan at nitong pagkontra nila doon sa mga protocol na pinapatupad sa kanila. Dito sa Metro Manila, si Mayor General Vicente Danau, ang namumuno sa NCR PO, ay nagsabi, magkakaroon ho ng mga checkpoints. By weekend, magkakaroon ng mga checkpoints para ho naman matiyak na hindi magpaparot pa rito yung ating mga kababayan sa kanilang mga walang katuturang lakarin. Ano ho? Samantala, maging ang ilang hukuman sa buong bansa ay isasara. Alam natin ang pinakahuling ulat mula sa report ni Patrol 13, Gilbert Perdez.
Dalawang linggong sarado ang ilang korte sa bansa. Ito ang inunusyon ng Korte Suprema sa gitna ng nakaambang implementasyon ng ECQ o Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila. Ayon sa katastasang hukuman, walang pasok sa Municipal Trial Court o MTC sa Bungapon, Nueva Ecija mula Agosto 1 hanggang 14. Sarado rin ang Digo City Davao del Sur RTC Branch 19 mula 2 hanggang 9 ng Agosto. Samantala ang Guagua Pampanga MTC Branch 1 naman ay wala rin pasok mula 1 hanggang 14 ng Agosto. Dahil dito, pinapayuhan ng publiko na mag-email o kaya tumawag na lamang sa official hotlines ng mga nasabing korte. Just Patrol 13, Gilbert Perdez, nag-ulat para sa Impinang Metodong Lakas, DWIZ. Thank you, Gilbert Perdez, mga kaibigan, 654. At ilan pa rin sa mga pahabol nating mga paksanang balita. At habang nire-review ko muna itong aking FB, titingnan ko kung sa atin nagpadala din ng mensahe ang ating chairman. Pag wala, pahiramin mo ko ng cellphone, baka nakalimutan ako ng chairman. Pero hindi ako makakalimutan ng text blast yun eh. Sa atin yun, maya-maya, no? At malaman natin kung ano ho ang wika nga natin ay kanyang mga kasabihan. Pero siguro nakatulog si boss. Wala eh. 5 hours off pa eh. Meron ka? Meron? Wala. Anyway, ano yung kuya winner? Okay. At 6:56, mga kaibigan, sa ilang pang mga pahabol pang mga paksanang balita at impormasyon ngayong umaga. Ano pa bang hinihimay ko dito? Mayroon pa ba tayong mayahabol na impormasyon? Ito, ang WHO medyo nagbibigay na rin ho ng pasabi. Bagamat sinabi ng DTI na merong surplus of supply, ang WHO ang nagsabi na mismo na yung imbak na oxygen sa gitna ng Delta variant ay nangaganib ngayon. Medyo pag yan ho, nakita natin yung mga tangke ng oxygen, ano, dati ginagamit lang sa aquarium eh. Di ba paring David? Yeah. Sa aquarium lang ginagamit yung mga oxygen na yan at the same time sa ilang mga hospital pag emergency. Pero ngayon, Sus Maria Josep, di napaka matindi yung ito ho, yung stock up ng oxygen ay talagang full pack. At ang advice pa yun ng WHO, yung kanilang kinatawan, we need to see how we can mobilize additional oxygen sources because we've seen the Delta variant cause a significant demand in many countries, initially India and now Indonesia, Myanmar. Mukhang madadagdag pa ho yata ang Pilipinas. Huwag naman sana, no? At ayan, yung ating po namang anxiety patungkol dito sa poultry aid ay medyo lumalaki din batay sa mga impormasyon ng ating mga kababayan. At eto, mga kaibigan, eto na pala, gising na si Boss Edgar. Anong gising na? Kanina pa ako gising. Ngayon ka lang nagising, sabi sa akin ganun, Boss Edgar. Ano. Anyway, mga kaibigan, magpapaalam na ako pero hindi nawawala ho ito sa aming bawat program. At umaga pa lang ay pinapaalala lang sa amin ng aming big boss, ang aming chairman, yung ilang, sabi nga, pinaghuhugutan niya rin siguro ng lakas para ipagpatuloy na makibaka ito sa napakahirap na kalalagayan ngayon ng negosyo sa bansa. Being a businessman, eh hindi rin ho, sabi nga, bumibitaw ang aming chairman sa ika nga natin eh pananalig na makalalagpas din ho tayo dito. Word of life from our chairman D. Edgar A. Cabangon. This blessed day the Lord sent us His love. Whenever you go, He goes with you step by step with open arms and heart. Trust Him on your journey. For God is the maker of every dream and the keeper of all His promises. Please stay safe. God bless you. Salamat po, Chairman D. Edgar A. Cabangon, Bossing. At di man marapat eh, pagpamunin niyo, ako muna naupo din eh. No? Ako ay, sabi nga, on-call naman eh. Alright, susunod na ho ang mga balita at impormasyon. Maraming salamat kay paring Winner Contihino. Isa rin sa aming, sabi nga, ever reliable broadcast technician and engineer. Kina Kuya Jerez Makilan, Raymond Langurayan, si Donald Peñapiel, yung aming mga technician sa palaisdaan.
Morning sa inyo. At kaming lahat po naman dito sa DWIC. Kasama si paring Alex Calda, nandiyan na rin. And of course, ang mga kasama nyo sa balitaan ng lingkod at ang aking partner sa hapon. Kala niya, sa umaga at hapon, mas marami pa pinagtasamahang oras namin itong dalawa. David Orot, Edwin Eusebio, susunod na mga kaibigan sa ating IC Balita Nationwide. IC! IC! Sa alas sa East!